Mga nawawalang sabongero tinapon daw sa Taal Lake. Natatandaan niyo pa ba nung patok na patok ang online sabong dati? Dito pa nga umuso ang salitang paldo tuwing big time ang panalo. Pero ipinatigil to ng ating former president. Dahil ito sa issue noong 2022 kung saan umingay ang balita tungkol sa mga sabongeros na bigla na lang nawala matapos dumalo sa mga online sabong arenas. Pagkatapos ng ilang taon, biglang lumutang ulit ang usapin tungkol dito. Kung totoo man, umamin itong tinangay at tinapon daw nila ang mga nawawalang tao sa Taal Lake na sinasabing dahil sa posibleng dayaan daw. Hindi ba't nakaka-alarma ang ganitong mga issue sa ating bansa? Hindi lang ito tungkol sa sabong Konektado ito sa mas malaking issue sa ating bayan. Ano bang ibig sabihin nito para sa atin? Kadalasan tayong mga Pilipino gustong dumiskarte in an easy way to get money. Dahil sa hindi nasusolusyonan na ugat ng kahirapan, nahuhulog ang karamihan sa online gambling like online sabong without knowing the possible consequences in return. Remember that those sabongeros left a family that's also waiting for them. Ang nawala, hindi lang ama, pati kinabukasan ng kanilang mga anak. Ilan sa kanila tumigil na sa pag-aaral, walang pang matrikula, walang gabay. Kapag ang magulang ay nawala dahil sa krimen at kapabayaan, tungkulin ng gobyerno ang umako sa edukasyon ng mga ulila para sa edukasyon, para sa kinabukasan. Ako si Morgan Sai.